Okay, so may pahabol pa ang Infinix bago matapos ang taon at hawak natin ngayon ang pinakabago nila, ang Infinix Note 11S na may MediaTek Helio G96, 120Hz, 6.95-inch display, 50 megapixel camera, 5,000 mAh battery at 33-watt fast charging sa halagang 9,990 pesos or 9,190 kung makukuha mo to sa November 30 hanggang December 2. So huwag na natin pagtagalin at i-unbox na natin. Okay, so mukhang tuloy-tuloy na yung ganitong style ng box ng Infinix. Mas maganda na at mas malinis tignan. At sa loob niyan, bubungad ka agad sa atin yung mismong phone. Pero syempre, ihuhuli natin yan. Sa ilalim, meron tayong SIM ejector, documentations, jelly case, USB Type-C cable na may orange accent, at isang 33-watt fast charger. At eto na, ang Infinix Note 11S. At well, siguro naman alam nyo na panalo sa akin kapag simple lang ang design ng isang phone. At yan mismo ang makikita natin sa phone na to. May isang maliit na logo lang ng Infinix at yun na yun. At syempre isang plus din yung pagkakaroon nito ng matte finish. Kahit hawakan mo ng hawakan, talagang hindi mapapansin yung mga fingerprints natin. Tapos ang ganda rin ang itsura ng camera. Rectangular shape na may silver coating sa gilid, so sleek and premium design talaga at napakalinis tignan. Sobrang bilis at accurate ng fingerprint sensor / power button natin. Safe to say na perfect na ng Infinix yan. At sa taas niyan meron tayong volume rocker na tactile naman at malutong. Walang kahit anong nakalagay dito sa taas. Sa kaliwa makikita natin yung SIM tray. At good news dahil bukod sa dual SIM slot, may dedicated slot na rin para sa isang micro SD card. At sa baba naman tulad ng dati meron tayong headphone jack, microphone, USB Type-C port, at yung isa sa dalawang speakers. Naka-stereo speaker setup na rin kasi tayo dito at itong earpiece ang nagsisilbing secondary speaker. Yung lakas ay sakto naman para sa isang maliit na kwarto at yung quality ay okay na rin para sa presyo. Hindi nito kayang tapatan yung speakers ng mga higher-end mid-range phones pero again for the price wala na akong mairereklamo. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Okay, so bago lang yung chipset na gamit natin dito. Ito yung MediaTek Helio G96 na isa rin sa mga pinagmamalaki nitong Note 11S. Mapapansin din natin na galante na naman ang Infinix sa RAM at storage. 8GB yung RAM natin dito at 128GB naman yung internal storage. At sa Antutu benchmark nakakuha tayo ng mahigit 340,000 points. So mataas-taas para sa presyo. Pero kamusta nga ba yung actual performance? Well, syempre kayang-kaya nito yung mga apps like Facebook, Instagram, YouTube, Gmail, o kahit yung mga apps pang online class. Wala tayong magiging problema dyan. Pero, minamarket to ng Infinix as a gaming phone. So, syempre pag-uusapan natin yan dito. Meron tayong 4 na games na tinest para ma-judge natin ng maayos yung gaming performance. At again, kung hindi ka interesado sa gaming, pwede kang mag-skip sa next topic. May timestamps tayo dyan, pero kung gamer ka, ito yung ilan sa mga gameplays natin. Unahin natin ang Mobile Legends. Wala pa tayong ultra settings dito, hanggang high lang, pero meron naman tayong HFR. At wala naman akong may rereklamo sa performance dito sa Mobile Legends. Bihirang-bihira ang frame drops kahit pa sa Clash. At masasabi kong more than 95% of the time, swabing-swabe yung paglalaro natin. Sa Pokemon Unite naman, highest na kaagad ang recommended settings. At very playable din dyan. May mga pagkakataon lang na makaka-encounter tayo ng frame drops, usually kapag tumatalon yung Pokemon natin sa isang location, o di kaya kapag sobrang dami nang nangyayari sa screen, pero masasabi kong hindi naman masisira yung laro mo at may enjoy mo pa rin. Syempre pwede mo namang ibaba yung graphics kung gusto mo ng mas smooth na experience, pero gusto ko lang din sabihin na hindi magaan itong Pokemon Unite at highest settings. Marami sa mga phones under 10,000 pesos o higit pa ang nahihirapan dito. Sa Call of Duty natin makikita na hindi pa optimized itong MediaTek Helio G96. Hanggang medium pa lang kasi yung graphics at high pa lang yung frame rates. So limitado pa
yung settings natin sa ngayon. Pero kung gusto mo talagang laruin to dito, very playable din naman at medium graphics. Kita nyo naman dito na kahit sa VR mode, wala tayong problema. Last game natin ang Genshin Impact at ang default settings natin dito ay lowest. So sinet ko na lang sa 60 FPS yung frame rates at malalaro natin sa ganitong settings pero hindi ko masasabing swabing-swabe. Kumbaga playable pero expect natin yung lags dahil alam naman natin na mabigat ang game na to. Okay, so overall satisfied ako sa gaming performance nitong Infinix Note 11s. Well, syempre hindi naman tayo makakapag-expect ng flagship performance sa isang phone na wala pang 10,000 pesos, pero masasabi ko na maganda yung performance para sa presyo. Kailangan pa nga lang ng optimization sa ibang mga laro, pero to be honest, hindi na masama yung performance para sa isang chipset, nakakalabas pa lang. Hindi pa lang talaga bukas yung ibang mga settings sa ibang mga games, pero in terms of performance, mostly playable kaagad yung mga games natin. At kung tatanungin nyo naman ako kung nagiinit, yes, medyo nagiinit to, lalo na kung mabigat na game ang lalaruin natin. Minsan umaabot ng 45 degrees, pero tolerable naman yung init na yan at hindi naman umaabot sa puntong hindi na komportableng hawakan yung phone. Okay, so usapang display naman tayo dahil isa rin to sa mga pambato nitong Infinix Note 11s. Tulad sa ibang mga Infinix phones, malaki din yung display natin. Manipis lang yung bezels, medyo makapal lang ng konti yung baba, at yung punch hole naman ay sakto lang ang laki para sa isang phone under 10,000 pesos. Again, 6.95-inch LCD panel to na may 1080p resolution, 120Hz refresh rate, at 180Hz touch sampling rate. Maganda yung quality ng display. Sakto naman yung brightness para magamit natin outdoors kahit papano. At maganda yung kulay kaya may enjoy talaga natin sa panonood ng videos. Ang problema lang ay yung sa Netflix. L3 lang kasi yung widevine security level nitong Infinix Note 11s. Kaya SD lang yung maximum playback resolution kapag manonood tayo sa Netflix. Pero pwede itong gawing L1 ng Infinix sa mga susunod na updates para maging Full HD ang playback resolution natin. Actually, sa pagkakatanda ko, may mga nag-comment nga rin sa inyo na naging L1 na daw yung widevine security level ng Infinix Note 10 Pro nila after updates. So, i-confirm ko na lang din to sa Infinix at babalikan ko kayo sa comment section. Pero sa ngayon, kung bibili ka, L3 lang talaga. Pero ang pinaka nakakaakit sa display nito ay yung refresh rate at yung touch sampling rate. Actually, sa ganitong presyo, maganda na kapag naka 90Hz ka. Pero ito ay naka 120Hz pa. At swabing-swabe at responsive yung display kapag nagna-navigate tayo sa home screen. Yun nga lang, may napansin akong kakaiba dito. Medyo matalas pa kasi yung mata ko ngayon kaya napapansin ko kaagad kapag may nangyayaring pagbaba sa refresh rate or sa frame rates. So nung nag-open ako ng Facebook dito, nakita ko na medyo bumaba. So sinubukan ko ang Instagram at parang mas bumaba pa. So tinurn on ko yung refresh rate indicator at nakita ko na hanggang 90Hz lang tayo sa Facebook at 60Hz naman sa Instagram. Regardless kung ano pa mang refresh rate ang piliin natin sa display settings. Now, swabe pa rin naman talaga yung 90Hz pero sayang naman yung 120Hz nitong phone kung hindi natin masusulit sa Facebook at Instagram. Lalo na't hanggang ngayon, bihira pa rin ang mga games na may support sa mataas na refresh rate. So madalas, mapapakinabangan lang talaga natin ang high refresh rate sa mga social media apps. At alam kong kaya nitong Infinix Note 11s ang 120fps sa Facebook at Instagram dahil magagaan na applications lang naman tong mga to. At napansin ko rin pala na kapag below 30% na lang yung battery, malalak tayo sa 60Hz. Again, regardless kung naka 120Hz tayo sa display settings. At dinouble check ko rin kung naka automatic power saving mode ba to o hindi. Pero wala, sadyang malalak lang talaga tayo sa 60Hz kapag below 30% na at naiintindihan ko na nangyayari to para tipirin ang baterya natin. Pero sana ibigay nila sa atin yung option kung gusto ba nating ibaba sa 60Hz o hindi. So overall, masasabi kong maganda ang display. Malaki, maganda ang kulay, okay din ang brightness at viewing angles, very responsive, at hindi rin makapal yung bezels. May mga kailangan pa nga lang silang ayusin para ma-enjoy nating mabuti yung mataas na refresh rate, so kailangan pa rin nating mag-antay-antay sa mga susunod na updates or optimizations dahil posibleng isa sa mga dahilan nito ay yung bagong chipset natin.
Now para naman sa camera, meron tayong triple camera setup na may 50 megapixel main shooter. So ito yung mga shots na nakuha natin at masasabi kong maganda yung kuha para sa presyo. Kung mapapansin nyo, saktuhan lang yung timpla ng kulay, hindi sobrang tingkad at lalong hindi rin maputla. Yung details at dynamic range natin ay sakto lang din, so very satisfied naman ako dito. At kung ipagpo-post mo lang naman sa social media, pwede na. Lalo na't wala pang 10K yung presyo. At tulad sa ibang mga Infinix phones, sobrang effective din ng night mode dito. Ang hindi ko lang nagustuhan sa ginawa nila ay yung kawalan ng ultra-wide camera. 2 megapixel macro camera na naman kasi ang nilagay nila dito na hindi naman kagandahan at halos wala namang gumagamit. Sa videos naman pwede tayong mag-record hanggang 2K resolution at 30 FPS. Okay naman yung sharpness and details. Wala nga lang tayong kahit anong stabilization, so kailangan natin ng tripod or gimbal para maging stable yung footage sa ganitong resolution. Pero kung willing ka namang ibabayan sa 1080p, pwede rin naman dahil may electronic image stabilization tayo dyan. Mababawasan nga lang yung quality. Ito naman yung video quality gamit ang front-facing camera nitong Infinix Note 11s. Hanggang 2K din ang resolution. At sa nakikita ko dito mukhang sharp and detailed naman, maganda rin ang kulay. Wala nga lang tayong stabilization, pero pwede nating i-turn on yon kung ibababa natin yung resolution sa 1080p. XOS version 10 ang gamit nating skin based on Android 11. At medyo marami ring bago dito. Unang-una itong large folders. At tulad sa MIUI, meron na rin itong swipe down sa kaliwa para sa notifications at swipe down naman sa kanan para sa control center. At syempre, andito pa rin yung mga paborito nating features like split screen, game mode, dark mode, yung sidebar, at may screen recorder din hanggang 1080p. Yes, may mga ads and bloatwares pa rin, pero karamihan naman pwede nating i-uninstall at i-disable. So hindi naman issue to para sa akin. At lastly, para naman sa battery and charging, meron tayong 5,000 mAh capacity. At well, standard na yun sa ngayon. At tulad sa iba, nasa 1 hanggang 1.5 araw na gamitan din yan, na syempre ay nakadepende rin sa mga apps na binubuksan mo. Pero yung charging time ang siguradong maganda. Mahigit 1 oras lang ang inabot from 0 to 100% gamit itong 33-watt fast charger. At mabilis yan para sa isang phone na wala pang 10,000 pesos. Okay, so Infinix Note 11s. Sa totoo lang, ang gandang phone ito for less than 10,000 pesos. Unang-una panalo yung design. Sobrang linis tignan at ang ganda ng finish. Okay din yung stereo speakers para sa presyo. Good battery life, mabilis mag-charge, maganda yung performance, maganda yung display at panalo rin yung camera. Again, para sa price. Pero hindi to perfect. Walang Corning Gorilla Glass protection, L3 lang yung wideband security level, at tulad ng sinabi ko kanina, hindi pa to ganun kapulido. May mga kailangan pa silang ayusin sa mga susunod na software updates para masulit talaga natin yung mataas na refresh rate. Pero kahit na ganun, panalo pa rin para sa akin. Lalo na kung makukuha mo to sa promo price nila na 9,190 pesos. Kumbaga, kahit hindi pa nila na-update at hindi pa fully optimized, goods na goods na. So paano pa kapag naayos na nila? So guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung nagustuhan mo itong video, click mo naman yung like. At kung mahilig ka sa tech, mahilig ka sa phones, click mo na rin yung subscribe at notification bell. Dahil marami pa akong i-upload na videos na siguradong makakatulong sa'yo. Again, ako nga pala si Mon. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!